Koblaks! Welcome back to my channels. Nandito tayo sa munting kitchen natin mga Koblaks. So magluluto tayo ng bangos na boneless mga Koblaks. Yung na marinate na, magpiprito tayo. Tsaka magigisa tayo ng repolyo. Lutong bahay, ngunit napakasarap mga Koblaks. So ngayon na naman ako gumawa ng content mga Koblaks. Medyo mayroon nangyari. Kaya natigil tayo sa paggagawa ng content mga Koblaks. So ngayon, balik tayo sa paggagawa ng video mga Koblaks. So, ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin to kasi gutom na ako. Yan na muna guys, mga Koblaks. Ito. Typical na pagigisa. Repolyo, sibuyas, at saka kamatis, konting repolyo, at saka itong boneless na minarinate ng mga Koblaks. So, ang gagawin natin, ipipirito muna natin tong isda. Kasi yung anak ko gusto niya prito lang. So, magtitira tayo ng, kasi ano lang yan, isang piraso lang yan. Pinag-apat ko siya. Kaya yung dalawa, igigisa ko siya sa gulay na repolyo mga Koblaks. So, magpiprito na muna tayo. Alam ko to. Nagtatalsikan mga mantika nito mga Koblaks. So, ayan. Painitin muna natin tong mantika. May mantika na yan. Kagabi, nagprito ko dyan ng manok mga Koblaks. So, mga Koblaks, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and my FB page mga Koblaks. So ayan, magpiprito muna tayo mga Koblaks. So ayan mga Koblaks, prituhin muna natin to. Madali lang to prituhin. Kaso nagtatalsikan yung mantika, ang hirap nito mga Koblaks. Yan. So sobrang init po ng panahon natin ngayon. Kaya lagi po magdadala ng tubig. Kung saan ka man pumunta, may trabaho ka, magdala ka lagi ng tubig mga Koblaks. Kasi hirap na, ang maraming ina-attack ngayon mga Koblaks. Kaya kailangan natin ng tubig dahil nga sa init ng panahon mga Koblaks. So ayan. Mukhang masarap to. Yung anak ko kasi mga Koblaks, ayaw niya ng pag-isda, gusto niya prito lang. Kaya susundin natin ang gusto niya, mga Koblaks. So ayan, pituin natin. Hawak ko lang itong ano, kaya medyo magalaw itong video natin mga Koblaks. Nagtatalsikan na kasi itong mantika. Ayan. Yun, malapit na mga Koblaks. Tapos itong piniprito natin. Ininaan ko lang yung apoy kasi nga galit na galit itong mantika. Kasi nakamarinate nga itong bangos mga Koblaks, kaya tatalsikan itong mantika mga Koblaks. So ayan, grabe ng init ng araw. Sobrang init dito sa amin mga Koblaks. Dito kasi sa Cavite medyo grabe ang temperature dito. Mainit talaga. Yan. Tapos mga Koblaks, pagkatapos nito igigisa na natin itong dalawa. Ihalo natin dito sa repolyo natin. Yung tamang half cook lang pagkagisa. Yan. Pang masarap to mga Koblaks. Yan mga Koblaks, pwede na to. Ahonin na natin. Ayos na ba yung anggulo ng ano? Tapos magigisa tayo mga Koblaks ng bawasan natin yung mantika. Yan na rin natin gagawin natin igigisa mga Koblaks. So, ayan. Nainit. Tanggalan natin ng konting mantika mga Koblaks. Kasi ang rami naman. Tapos gigisa tayo. Yan. Okay na yan. Mantika at saka bawang sibuyas. Yan. Sabay-sabay na. Ganun din naman mga Koblaks.
sili mga koblaks para kumakagat. At lagay na natin yung kamatis. Yan. Napakasimpleng luto mga koblaks. Lutong bahay. Ayan na. Magic sarap. Para masarap. Paminta. Ayan na mga koblaks. Oyster sauce. Ito nagpapasarap dito mga koblaks. At ilagay na natin itong cabbage or repolyo. Konting init lang ito mga koblaks. Ayos na to. Sarap mga koblaks. Di ko na ito asin. Maalat na. Sayang. Balik natin. Ayan. Punas-punas para malinis. Yan. So, lagay na natin itong dalawang ulo mga koblaks ng bangus. Yung dalawa, hindi pwede halo. Magagalit yung boss ko. Yan. Patayin na natin. Okay na yan mga koblaks. Ay. At ahunin na natin mga koblaks. Yan. Lagay na natin dito sa lagayan. Para di mo overcook mga koblaks. Ganyan lang mga koblaks. Napakasimple nito. Lutong bahay. Ayan. Ito pwede itong lagyan ng kanin. Mga koblaks, ito na. Lagay na natin sa mesa at kakain na tayo. Yan mga koblaks. Napakasarap po. Yung gulay niya mga koblaks tumutunog pa yan. Tikman ko nga. Oo. Tumutunog pa mga koblaks. So mga koblaks, ano pang hinihintay natin? Kain na, nagutom na ako mga koblaks. So mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga koblak. Sensya na, bubulol ako. Kumakain na kasi ko. Sige mga koblaks, bye-bye. Hanggang sa muli. See you next vlog mga koblaks. Bye-bye. Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.